up, what's up? Good morning po sa inyong lahat mga kasuke. At andito tayo ngayon sa bayan ng Manaoag, Pangasinan, kung saan gaganapin ang ating kalye survey. So muli, gusto ko pong samantalin magpasalamat sa inyo ng napakarami, sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. God bless po sa inyong lahat. So muli, sino ba ang napupusuan ng mga taga Manaoag, Pangasinan dito sa ating kalye survey? So ano pang hinihintay nyo? Tara, let's go, samahan nyo ako. Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang po kami na. Tapos po, thank you po. Thank you po. Thank lang po sa bahala. Good. Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? BBMC kuya, thank you. Kuya, kayo po. Next election, sino po presidente niyo po? Nasa YouTube yan? Bongbong Marcos po, thank you. Marcos kami na. Po, Marcos po, thank you, thank you. Bongbong Marcos! Day, Bongbong Marcos! Bongbong Marcos. Ano po? Kay bumubuto. Mark Kayo Gibbs po, po. madam. Subscribe po po sa YouTube channel. Next election, sino po presidente niyo? Pagintan sa mga Pacquiao. Po, kayo po, madam. Dito na yun din, Nicolas. Bongbong kami dito lahat. Bongbong Marcos kami. Bongbong Marcos po, thank you, thank you. Kayo po, madam. Kami. Bongbong! Bongbong na. Bongbong Marcos din po, thank you very much. Thank you po. Lalo na Thank si you po, Mark Bongbong Gibbs po, boss. sinasabi. Mark Gibbs. Boss, Mark Gibbs po. Sige po. Sige po, thank you very Kuya, much. at nyo rin namin. Subscribe nyo rin ako sa channel ko. Toy, give Ma'am, para naman po, ma'am. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Marcos po si Madam. Thank you very much. Thank you po. Madam, para naman po. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo po? Wala pa. Undecided po si Madam. Sige po, wala pong problema. Ma'am, kayo po. Wala pa. Undecided din si Madam. Dalawa silang undecided. Thank you very much. Ma'am, para naman po. Survey lang po kami, ma'am. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong. Bongbong Marcos po. Sige po, thank you po. Pasensya na po sa bala. Thank you very much. Sir, pabala naman po, ma'am. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Siyempre si Bongbong. Bongbong Marcos po. Wala Thank you. nang iba. Sir, kayo po. Yun na, kaya ang bumbong sa... Live ba yan? Bongbong din si Live? Madam. Hindi po, madam. Ay, akala ko live. Talisin ko yung face mask ko para Ma'am, makita nila. ay sir. Hindi pa bumoboto. Sige po. Sir, kayo po, sir. Si Madam, bumubuto na yan. Ma'am, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang po. Next election, sino po Siyempre presidente? si Bongbong, hanggang natin nagagawayaw. Bongbong Marcos, sige po. Thank you very much. Thank you po. Sir, next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po. Sige po. Thank you po. Pasensya na po sa bala, sir. Sir, kayo po. Next election. Siyempre, Bongbong Marcos tayo! Bongbong Marcos. Sir, baka may gusto kayo sabihin kay Sir Bongbong. Baka nanonood siya ngayon. Bigyan niya kami ng tulong naman dito ng kaunti. Sige po, thank you very much. Thank you po. Ma'am, pabala naman po. Survey lang po kami next election. Sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po. Thank you. Ma'am, bakit po si Bongbong Marcos? Lahat dito ka ako sa Pangasinan sa Manila. Parang siya namupusuan ko lang. Sige po, thank you po. Pag Pasensya na po sa nabaliktad, bala. ay magre-rebuild. Ma'am, pa-support ako. Pag nabaliktad, magre-rebuild din kami. Po. Mirinda nga ron. Pag nabaliktad, Eh po, magre-rebuild din kami. natanungan ko kayo kanina. Hindi pa. Bongbong kayo. Nay. Oo Bongbong na ka. Eh po, Nay. Merienda naman. Bongbong din po. Sige po, thank you very much. Thank you po. Baka manang nakalista dyan. Ma'am, paabala naman po. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po kami, ma'am. Presidential candidate. Bongbong Marcos po. Sige po, thank you very much. Thank you po. Sir, paabala naman, sir. Bongbong! Bongbong. Sige po, thank you po. Kasi naman sa bala. Ma'am, paabala naman po, ma'am. Bumubuto na kayo. Ma'am, pa-survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Undecided po, sige, madam. Sige po, wala po. Undecided pa ako kasi nag-iisip pa. Sige po, madam. Wala pong problema. Sige po. Okay, nag-iisip pa ako. Ma'am, kaya po, next election, sino po presidente niyo ba? Ang presidente ko si Lele. Leni Robredo po. Sige po, thank you very much. Lele. Thank you po. Ma'am, kaya po. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo ba? Leni din. Leni Robredo din. Thank you, thank you, thank you. Dito tayo.
Nay, paabala naman po, Nay. Survey lang po kami. Next election, sino pong presidente niyo po? Po? Sagot na kayo, madam. Bilis. Hindi naman presidente dyan. Po? Hindi, survey lang po, Nay. Lakas mo ba? Lakas ang boses mo. Hindi naman rin. Wala pa, decided si Nanay. Sige po, wala pong problema. Ma'am, paabala naman po. Survey lang po kami. Next election, sino pong presidente niyo po? Siyempre, ito. Bongbong Marcos po. Bakit po si Bongbong, madam? Siyempre, tagarin ko kasi. Taga-norte, di natural. Tara, sige po. Thank you very much. Nay, kayo po. Bungbo. Bongbong din si madam. Thank you. Sir, kayo po. Ay, oo, Bongbong! Sir, paabala sir. Next election. Po. Sige po, undecided po. Sige po, wala pong problema. Wala pong problema. Ako, sir, bongbong. Po. Bongbong. Bongbong Marcos si madam. Sige po. Dito. Sabihan natin dito. Thank you very much. Madam, bakit po si Bongbong? Basta. Basta po. Sige po. Thank you very much. Madam, paabala naman madam. Sabi na po. Sige po. BBM po. BBM, sige po, thank you very much. Dito. Balik lang si sir. Tanungin mo kung sinong vice. Ma'am, survey lang po ma'am. Next election, sino pong presidente nyo? Si Amang Marcos at saka si anak. Sino po? Marcos. Marcos, thank you po. Madam, kayo po, madam. Marcos din po, thank you very much. Nandiyan na po sa abala. Ma'am, paabala naman po ma'am. Survey lang po, next election, sino pong presidente nyo? Marcos. Marcos po si madam, thank you very much. Ma'am, kayo po. Isko. Isko Moreno po. Bakit po si Isko Moreno, madam? Bakit po? Basta si Isko ang gusto ko. Sige po, thank you po. Ma'am, paabala naman. Tanungin basta kung ano yung gusto na. Marcos, sige po, thank you po. Thank you very much, thank you po. Pasya na po sa bala. Sige po. Tara, dito tayo. No next explanation. Ma'am, survey lang po ma'am. Next election, sino po presidente mo? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos, sige po, thank you very much. Dito. Ma'am, pasurvey naman po. Marcos. Marcos, sige po, thank you very much. Ma'am, kayo po. Marcos. Marcos din po. Ma'am, kayo po. Marcos din. Marcos din po, thank you very much. Thank you. Maungkit Sige po, thank you very much. Ma'am, pasupport ako ha. Mark Tibbs. Mark Tibbs. Sir, pabala naman sir. Next Marcos. Marcos sir, thank you po. Okay. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Marcos. Marcos si madam, sige po, thank you very much. Ma'am, kayo po. Marcos din po si madam. Kayo po ma'am. Marcos din po, sige po, thank you very much. Pasensya na po sa bala. Thank you very much. Tayo dito tayo. Ma'am, pabala naman po ma'am. Ma'am, pabala naman po. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po, thank you. Ma'am, kayo po. Survey lang po. Marcos kami. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos po. Ma'am, kayo po. Sulit. Bongbong Marcos. Ma'am, kayo. Ay, sir, kayo po. BBM. Sige po. Sir, paabala naman po. BBM. Sir, paabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Sir, paabala naman po. Ma'am, paabala naman po. Tara, doon na tayo. Ayaw, paabala. Sir, paabala naman po. Survey lang po kami. Hala. Dito tayo. Sir, paabala naman sir. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente nito? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos po si sir. Thank you very much. Thank you. Sir, paabala naman po. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo ba? Bongbong Marcos po. Sige po. Thank you very much. Tansya na po sa bala. Sir, thank you very much. Ma'am, survey naman po. Next election, sino po presidente niyo ba? Sige po. Thank you po. Wala pong problema. Thank you very much. Sir, kayo po. Next election, sino po presidente niyo ba? Survey lang po tayo. Hindi pa. Sige po, wala pong problema. Decided po si tatay ka. Tadakot sa mga isnet. Sir, paabala naman sir. Survey lang po. Ma'am, paabala naman po. Survey po. Next election, sino po presidente? Marcos. Marcos si tatay. Sige po. Madam, paabala naman po madam. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po si madam. Thank you very much. Thank you po. Pansya na po sa bala.
Sir, baba naman po. Selection, sino po presidente niyo po? Undecided po, thank you. Undecided, undecided. Or busy sila. Ma'am, baba naman po, ma'am. Survey lang po, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po, ma'am, survey po. Oh, Marcos po si Madam. Madam kayo po. Marcos din po, thank you. Pero, hindi pa siya na ano, pinabatikas kaya. Hindi pa po, madam. Survey lang po, madam. Ma'am, pa-support naman po sa YouTube. Okay. Thank you very much. Pakalan mo Nay, next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Marcos. Bongbong Marcos din si nanay, thank you. Tay kayo po, next election, sino po presidente niyo po? Marcos po, thank you very much, thank you. Thank you very much, madam. Sir, pabangan naman po, sir. Next election, sino po presidente niyo? Survey lang po. Moreno, sige po, thank you very much, thank you. Wala ka naman, bombing na to. Sir, kayo po. Next election, sino po presidente niyo? Survey lang po. Bonggo po. Sige po, Bonggo. Thank you very much. Pwede po sa bala. Nagpabala naman, sir. Survey lang po. Election, sino po presidente niyo po? Ay, bumbong ako. Bongbong Marcos. Sir, kayo po. Pag-ibig lang po muna sila kung ano mga plataforma nila sa Pilipinas. So, undecided na po. Pero ano lang yun ha. Pag nagbago yung isip ko, basta bumbong muna. Hindi popularity ang pasyan ko eh. Sige po. Plataforma nila sa Pilipinas. Apo. Yan ba yung presidente nila? Yan ang alim lang. Bali, sinosurvey ko lang po. Sige po, thank you po. Pasya na po sa basa kayo po. Bumbong na rin. Oo, yan. Sir, kayo po. Marcos din po, sige po, thank you very much. Pasya na po sa basa. Dito ay naman ang makita nyo rin kami. Yan. Sige po, sir. Sabi nyo, pag nakuha si Bongbong, dapat maganda ang kinabukasan. Opo, thank you po, thank you po. Opo. Sir, babala naman po. Survey lang po. Sir, babala naman po. Dito na lang tayo, dito. Ma'am, babala naman po. May select sila po. Pero po po na. Ma'am, kayo po. Survey lang po. May select sila po. Sige po, thank you very much. Thank you, sir. Kayo po. Hindi na ako. Bongbong Marcos din po. Oo. Sige po, thank you po. Medyo na po sa bala. Sir, pabala naman, sir. Survey lang po, next election, sino po presidente niyo po? Sige po, thank you very much. Ay, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po si nanay. Thank you. Madam, kayo po. Thank you. Sir, pabala naman, sir. Survey lang po, next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos. Automatic yan. Si madam po. Ma'am, survey lang po, next election, sino po presidente niyo? Bongbong din po. Sige po, thank you very much. Natanggal yung sintas ko. Tara, let's go. Ma'am, paabala naman po, ma'am. Survey lang po, next election, sino po presidente niyo po? Parang sir. Undecided, sige po, wala po problema. Kaya, sige po, thank you. Ma'am, paabala naman po. Survey lang po, ma'am. Next election, sino po presidente po? Survey lang po. Bongbong Marcos po, thank you. Thank you very much. Sir, paano naman po, sir? Survey lang po, next election, sino po presidente nyo? Bongbong Marcos po, thank you very much. Ay, paano naman po, next election, sino po presidente nyo po? Survey lang po. Marcos, thank you very much. Thank you po, tansya na po sa bala. Ay, kayo po, paano ba daw? Bumupunto na kayo. Hindi pa. Tapos, sige po, thank you. Dito tayo, dito. Ma'am, paabala naman po, ma'am. Survey lang po, ma'am. Next election, sino po presidente nyo po? Bongbong Marcos, sige po, thank you very much. Ma'am, bakit po si Bongbong? Ay, po. Sige po, thank you very much. Ma'am, may dan pa Nasa ba? lang ano? Ma'am, may dan pa dito. Oo. Sige po, thank you. Pwede po sa bara.
Ma'am, para naman po, ma'am. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo? Survey lang po, ma'am. Sa dalawa kasi. Bongbong Marcos tapos Ping Lacson. Sige po, sulat na natin dito. Bongbong Marcos o Ping Lacson. Sige po, thank you po. Pasya na po sa bala. Ate, bumaboto pa natin. Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Si Bongbong Marcos. Bongbong Marcos po. Sige po, bakit po si Bongbong? Kasi alam ko siya yung makakatulong sa atin at siya rin makatao sa amin. Ganun po. Sige po, thank you po. Pasya na po sa bala. Sige. Maraming daan. Tara, dito tayo. Dito na. Sir, pabala naman sir. Sino po presidente niyo po? Survey lang po. Survey lang po, ma'am. Ay ko ba? Survey lang po, ma'am. Pero wala kami hindi kayo mga galit. Hindi po. Survey lang po. Sino kami na yung siya? Opo. Sila pong anim yung tatakbong presidente. Yung Senador Manny Pacquiao. Ay, ito Senador Bongbong Marcos. Bongbong Marcos kayo pa. Ano yung bike ko? Kayo po, madam. Hindi, survey lang po. Pero, Sige, ka. Pampagod silang kayo. lahat, President. Hindi, isa lang po, madam. Ay, hindi po, hindi. Gusto ko silang lahat. So, ibig sabihin, undecided pa kayo? Sige po, thank you. Wala pong problema, undecided si Madam. Thank you po. Yan, hindi. Yan ang President ko. Bongbong Marcos, sige po, buburakin na natin yung isang undecided at ilalagay natin dito. Sige po, thank you very much. Pensyon na po sa abala. Sa mga agad po. Subscribe. Sir, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Walang iba kundi si Bongbong. Bongbong Marcos po, sir. Thank you. Mapabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos din po sila. Thank you very much. Tayo eh. Ma'am, pabala naman po. Next election, Bongbong Marcos po. Thank you. Kayo po. Ako kay ano? Ito, kay Isko. Isko Moreno, si Isko. Ma'am, kayo po. Siyempre, dito. Bongbong Marcos po, thank you. Ma'am, kayo po. BBM, thank you very much. Ma'am, bumubuto pa na. Baka kaya gusto mo. Sige pa, thank you po. Pasya na po sa bala, thank you very much. Si Manny Pacquiao. Sir, pabala naman sir. Sabi na po. Pangalan ko, picturean mo ako, tapos dumating ka, may pagkain ako ibibigay mo. Oo, tiplang-plang ka mo. Picturean mo Ma'am, ako. pabala naman po. Sabi na po kami. Sino po presidente niyo? Survey lang po, ma'am. Okay, matapos. Sana. Marcos. Marcos po si madam. Thank you po. Thank you po. Thank you very much. Ay, si sila doon. Ate, saan pa pala bang pengen? Ate, yan, doon na. Apo, ito po yung... Saan yung mas... Thank you very much. Madam, pabala naman po, madam. Survey lang po next election. Nanalo po, ni Marcos, presidente niyo po. nanalo na. Hindi pa po ako nakapili. Ay, undecided po. Sige po, wala pong problema. Sir, kayo po, next election, sino po presidente po? Bumuboto na kayo? Opo po. Next election, sino po presidente po? Survey. Survey lang po. Bongbong Marcos, sige po, thank you very much. Pensyon na po sa bala. Tay! Tay, survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Si Pepo. Nanalo. Ping Lacson, si Sir. Nanalo ni Bongbong. Ay, Bongbong Marcos, sige po, dalawang Bongbong Marcos. Thank you very much. Thank you po. 1, 2, thank you po. Marcos. Po. Marcos po. Ada, thank you. Ma'am, bakit po si Marcos? Para bumalik na yung dati ang page natin. Sige po, thank you po. Pasya na po sa... Madam, pabala naman po, madam. Pabala naman po. Sabi lang po, next election, sino po presidente niyo ba? Leni si madam. Ma'am, kayo po? BBM. Sige po. Sir, kayo po? BBM din po. Ay, Ako, Marcos. po, kayo po? Marcos. Marcos. Sige po, thank you. Ano yan? Ano yan? Survey lang po, ma'am. Ay, Sa YouTube. akala ko maayuda. I-search niyo itong pangalan na to sa YouTube. Akala ko maayuda na. Pasabihin naman po, next election, sino po presidente niyo po? Ito. Bongbong Marcos po. Sige po, thank you very much. Ma'am, pakasupan naman po. Kayo po. Ma'am, pasabihin naman po, next election, sino po presidente niyo po? BBM, thank you. Bakit po si BBM? Para naman umunlad ng bansa natin. Ganun. Kasi. Ganun po, sige po, thank you very much.
Thank you po. Tara doon. Si Kuya Max sana. Nay, pabala naman ito, Nay. Survey lang po. Election, sino po presidente niyo ba? Bongbong Marcos po. Bongbong Marcos si Madam. Thank you very much. Tara, tara, tara. Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Hindi, survey lang po, madam. Sa YouTube to, sa YouTube. Dito po. Oh, survey lang po, madam. Ito, madam. Sige po, undecided po. Undecided si Papa Tito. Lagay na natin dito yung undecided na kanina yung isa. Yan. Thank you. Kaya siya na po, madam. Ma'am, sir, pabala naman po. Survey lang po. Next sino po presidente niyo po? Survey lang po kami. Lenny Robredo, sige po, thank you very much. Sir, kayo po. Lenny Robredo rin po, sige po, thank you po. Paisa na po sa ba, thank you very much. Sir, pabala naman po, sir. Survey lang po. Next sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po, sir. Thank you, thank you. Thank you very much. Pasensya na po sa bala. Sir, pabala naman po. Next sino po presidente niya po? Bongbong Marcos din po. Sige po, thank you very much. Pasensya na po sa bala. Pasensya na po. Maraming magandang kami lang. Gusto po, ma'am. Survey lang po, ma'am. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po. Marcos si Madam, thank you. Ma'am, kayo po. Marcos din po si Madam, thank you very much. Thank you na po sa bala. Sir, pabala naman, sir. Next election, sino po presidente niyo po? Survey lang po, survey. Marcos po, sige po, thank you very much. Sir, kayo po. Marcos din po, thank you po. Pasensya na po sa bala, thank you. Sir, pa-support, Mark Cakes. Sir, pabala naman po. Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos, sino po presidente niyo po? Nay, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong Marcos po. Sige po, thank you very much. Ate, pabala naman po. Survey lang po. Next election, sino po presidente niyo po? Bongbong. Hindi alam kung nasa lang. Ito po, Bongbong Marcos po. Yun po, thank you very much. Thank you po. Kuya, bumuboto ka na kuya? Oo naman. Survey lang po, next election, sino po presidente? Siyempre, Ilocos kami. Straight Ilocos kami. Bongbong Marcos po. Bongbong Marcos. Yun po, thank you po. Thank you very much. One of the famous presidents. Sir, pabala naman po, sir. Survey lang po, next election. Ma'am, kayo po. Ma'am, pabala naman po, ma'am. Tapos na sa likod. Di po, balik tayo, ma'am. Balik na lang tayo doon. Balik na tayo. Ma'am, pabala naman po. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente niyo? Ako nakapili. Oh. Hindi pa ako Di po. Sir, Undecided, sige po, undecided si madam, hindi ko naging sagad yun ha. Yun po, thank you, thank you. Putang nanay, sayang yung isang pinanay. Nay, pabala naman nay. Sabi lang po kami nay. Next election, sino po presidente nay? Decided po, sige po. Paralan pa. Decided, thank you. Ma'am, pabala naman po. Survey lang po kami, next election, sino po presidente niyo po? Marcos. Marcos po si Nanay, dalawa silang Marcos. Thank you very much. Thank you po, pasensya na po sa bala. Madam, pabala naman po, madam. Survey lang po kami, next election, sino po presidente niyo po? Marcos po si madam, sige po, thank you. Ma'am, kayo po? Marcos din po, thank you po, thank you. Ma'am, pasupport naman po, Marcos po. Ma'am, pabala naman po. Next election, sino po presidente niyo po? Sabi lang po.
BBM po. BBM po. Oh, ma'am, bakit po si BBM? Basta po, BBM kami. Sige po, thank you po. Pasya na po sa bala. Thank you very much. Balik na tayo dun mamaya. Sobrang dami yan. Ay, parang pinagay. Hindi, paabala naman po. Survey lang po kami. Next election, sino po presidente? Ang hiling tabi siya. Bongbong Marcos si Madam, thank you. Madam, tayo po. Michelle Flores. Bongbong Marcos po, thank you po. Thank you. Akala ko pangalan ko. Sir, pasurvey naman po. Kanina pa to. Rodolfo. Kayo po. Sino po presidente? Number 1, Bongbong. Bongbong Marcos po, thank you very much. Thank you. Thank you. Sir, Marcos kami. sarap, sige po, friend. Survey lang po, sir. Duterte. Duterte. Wala dyan. Hindi, Bongbong. Survey lang po. Bongbong Marcos. Kaya po. Mambili ka na ng lang. Bongbong Marcos si sir. Madam, thank you. Ma'am, kayo po. Ano? Bongbong Marcos din. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos din si sir. Basta Madam, dito sa Pangasinan, Bongbong Marcos yan. Laman din, Pangasinan. Malolos, Bulacan, Bongbong Marcos. At susunod ko doon sa Bulacan, madam. Sa Manawag, Marcos. Sir, pabala naman, sir. Next election, sino po presidente mo? Bongbong, siyempre. Bongbong Marcos po. Thank you very much. Thank you. Bongbong Marcos lang. Ma'am, bumubuto ka naman. Ma'am, pasurvey naman po. Next election, sino po presidente mo? Bongbong Marcos. Bongbong Marcos po. Sige po, thank you po. Ma'am, pabala naman po, ma'am. Next election, sino po presidente mo? Bongbong Marcos. Oh, ang lakas ni Bongbong talaga. Ay, kayo po. Next election, sino po? Marcos po, thank you, thank you. Wala ka ma-disqualify, hindi na. Hindi na. Medyo marami na, malapit na mapuno. Magpapala naman po, ma'am. Next election, sino po presidente niyo ba? Sabi lang po. Pass po na, sir. Sige po, antecedent. Sige po, wala pong problema. Ma'am, kayo po. Marcos. Thank you very much. Ma'am, kayo po, next election, sino po presidente? Marcos din po, si Madam. Thank you, thank you. Thank you very much. Ma'am, paabala naman po, ma'am. Sabi lang po. Next election, sino po presidente mo? Siyempre si Bongbong. Bongbong Marcos po. Thank you. Ma'am, bakit po Sir, sa... sir. Bongbong Marcos. BBM. Solid. Solid. Ma'am, kayo po, ma'am. Siyempre, Bongbong. Marcos din po si ma'am. Thank you. Ma'am, kayo po. BBM kayo, ma'am. Sige po, thank you very much. Ma'am, pasubert naman ako YouTube namin. Sige po, thank you very much. Meron na kami. Po, BBM, thank you. Mabubuto ka natin. Ito po, sige po, mabubuto ka. Siya na po sa bala. Sir, Ma'am, dito, pabala na po, tubig, ma'am. sir. Sabi lang po kami. Sir, dito ba? Dito lang. Hindi, sir. Po, BBM. Sir, kayo po. Bongbong, thank you. Sir, bumubuto ka na, boss. Sino po po? Bongbong din po. Sige po, thank you very much. Yan, ma'am. 100. Hindi ka, ma'am. Share kayo ha. Hindi natatagpad na walis. Yung kasi papagaan. Magkanita nito. Sumpal ka. Aeropon ko lang. Hindi, wala na. Sir, pabala naman, sir. Sir, bilang po kami, sir. Next election ng pong presidente niyo ba? Ano po? Hindi. Wala po. Kaya, sir. BBM, yan. BBM. BBM, sige po. Sir, kayo po. BBM, sir. BBM, sir, kayo po. BBM, sir, kayo po. BBM. BBM, BBM sir, kayo po. Rinig, ma'am, kayo po. BBM from Angeles. BBM din. From Angeles. Thank you, thank you.
Lini na isa. Thank you. Sir, thank you very much. Thank you po. Thank you. Sir, baba na naman, sir. Survey lang po kami. Next election sila pagpisilito nila. Bisa din pa, sipot. Thank you very much. So yun, start to survey na nga at medyo marami na ang ating na-survey dito sa Manawag, Pangasinan. So muli, hanap tayo ng place para bilangin natin isa-isa kung sino ang lulamamang. So, tara guys, samahan nyo ako. So yun mga kasuke, at tapos na tayo sa ating kalye survey dito sa Manawag, Pangasinan. So ayun, bibilangin na natin isa-isa kung sino ang lumamang. Uunahin natin kay Ping Lacson, isa. Kay Bongo, isa din. Kay Bongbong Marcos, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105, 110, 115, 120. Yan, lagay na natin dito. Ulitin natin, check natin kung tama yung pinambilang ko. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105, 110, 115, 120. Kay Isko Moreno, 1, 2, 3, 4. Kay Manny Pacquiao, 0 po. Kay Leni Robredo, 5, 6. At sa ating undecided, 5, 10, 15, 16, 17. So yon, ito po ang ating nakalye survey dito sa Manawag, Pangasinan. So ulitin natin, kay Ping Lacson, isa. Kay Bongo, isa. At kay Bongbong Marcos, 120. At kay Isko Moreno, 4. At kay Manny Pacquiao, 0. At kay Leni Robredo, 6. At sa ating undecided naman, 17. So yon, maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin dito sa ating kalye survey dito sa Manawag, Pangasinan. So magandang buhay po sa inyong lahat.